Assalamualaikum, hello everyone. Meron na akong ipapakita sa inyo na bagong recipe ng mga maranao na Piyaren na tulingan with sitaw. Ito ay napakasimple at madali lang gawin at napakasarap ito. So ang una natin gagawin ay chop natin ang ating mga spices, sliced green onion, and then thumb-sized ginger, sliced onion, garlic, and then i-chop natin ito. So kailangan maging pino ang ating mga spices. Kahit hindi masyadong pinong-pino, basta at least na-chop siya ng konti. So pagkatapos niyan, ayan na ang ating spices. Ilalagay na natin sa ating bowls. Maglalagay tayo dito ng 1/2 teaspoon of turmeric powder, 1 teaspoon salt to taste. Kayo nang bahala sa salt niya. And then melted 1/2 magic cube. So imi-mix to combine natin para maghalo ang ating mga spices. So after na ma-mix natin ay papakuluan muna natin ang ating tuna para hindi malansa. Papakuluan ko siya ng turmeric powder at saka salt to taste para mawala o matanggal ang kanyang lansa. Kasi ayoko yung malansa na isda. Ayan na, nilagyan ko ng turmeric at saka salt. So haaloy natin yan. So kahit na mag-simmer lang ng mga 2 minutes, tapos na siya. So ayan na ang ating tuna. So, kumulo na siya. So, tatanggalin na natin sa ating kaldero. So, wala na siyang amoy. Nawala na siya. Nawala ng amoy. So, ayan na mga ating mga vegetables, sitaw, green onion, bell pepper, at saka kamatis. Yan na ang gagamitin natin sa pagluluto ng ating Piyaren na tulingan. So, ayan ang ating tulingan. So, wala ng lansa, walang amoy. So, sa isang bowl naman, maglalagay tayo ng shredded coconut. Ayan ang ating coconut. Maglalagay tayo yung i-chop natin na spices, tapos chili powder, and then i-mix natin para mag-mix together ang ating spices at ang ating coconut shredded para may lasa siya. And then maglagay tayo ng green chili, tapos galagay natin ang ating shredded sa ating bowl at saka sitaw, bell pepper, and then ang ating tulingan o ating tuna na ni-boiled kanina. So i-mix natin yan para maghalo-halo ang ating mga spices sa ating tuna. So basta halo-haloin lang ng haloin, imikos-mikos lang ng imikos-mikos para mag-absorb yung ating mga spices ating tulingan. So sa ating tuna. So pagkatapos niyan ay ilalagay na natin sa ating kaldero. So, napakasimple lang itong gawin, napakadali lang. So, ayan ang ating kaldero. Unang-una, ilalagay natin ang ating gulay na may shredded coconut. And then, ilalagay natin ang ating tuna. So, maglalagay ulit tayo ng gulay. Tapos, after that one, so, ilalagay na natin ang ating tuna. So, by layer siya. So, yung gulay tapos yung tuna. So, pagkatapos na, so, maglalagay tayo ng kamatis sa ibabaw. Parang toppings na siya. Tapos, maglalagay tayo ng shallot of green onions. And then, maglalagay tayo ng coconut powder. So, nilagyan ko lang ng tubig ang coconut powder. Tapos, i-boost natin sa ating kaldero. So, after that one, so, isasalang na natin sa ating apoy. Takpan natin. So, hanggang sa hindi maluto. So, after that, ito na naluto na ang ating Piyaren na tulingan with sitaw. So, ayan na siya. So, isi-serve na natin sa ating serving plate. So, ayan na. Isi-serve na natin sa ating serving plate. So, napakasarap, napakadali lang gawin at napakasimple. Swak na swak sa budget ng aming mga ludi. So, maraming salamat.